Ayun na, dito na ako sa Boulevard. Ayan, sakay ko na sila mama. At yun, atid ko muna sila dun sa event. Nandun na yung kapatid ko, bali magbubunutan na. At ako babalik ako dun kila Chinchin. Yung mga pagkain. Dun pala sa dulo yung ganap. Ayun no, sa dulo. Kita sa akin guys, may all this time tayo. May all this time dito. Nakapayong. Ayaw mo may initan yung prinsesa ko. Tapos ayaw mo may hirapan. Dati, madalas ko dyan dito. Amo ay. Alagang alaga. Ano Jamila? Hello. Amo ay. Mainit na. Mainit. Mainit na. Grabe. Ang panahon. Talaga. Bibi. Talaga. Oh, sige na, sige na. Kain na kayo. Ay, Arnel. Ay kayo. Pagsando ko sila pag Okay na, kain na. Pagkatso, kay Arnel. Let's go. Ay. Lahat, kuya. ano na ba ang Kain po, kain tayo. Kain po tayong lahat. Mga viewers, sponsor, kain po. Sarap, mga ulam. Tay. Ayo tay, plato. Baliktad kami. Yung malaki, yung maliit ang ginamit. Ayan po, pauwi na po ako sa bahay. Kamsik natin ay alauna. Grabing init. At maaga kaming nakatapos magbuhos nga doon sa biga. At yung pag-uwi ko, di na nakasama doon sa di nakasama doon sa pag-vlog ko. Sinabay ko na sila mama ni Chinchin. Lechon Sinadaanan ko yung mag-asawa, naglalakad lang. Grabing init, naglalakad lang yung mag-asawa. Medyo malayo rin yung nilalakad nila. Galing site hanggang doon sa bahay nila. Hindi ko na nasama sa vlog. Ano kaya kung nanganak na yung pinsan ng asawa ko? Dito yun. Grabing init. Sila ko agad nakauwi na. Nauna sila sa akin. Ayan, dito na ako kila mama. Daan muna ako dito. Oh. Tara. Amo na? Ready na? Gulay pa. Alam mo na Tapos na. Ano oras na galin? Alas 3. Ne? Yo. Alas 3. Hello, yo. Ano oras? Alas 3? Malas, stress. Alas 3? Mga 3,000. Tama, maglalaba pa ako. No. Ano yun? Ano? Higado? Ulag. Oh, may kalabaw. Dadarawon? Kalabaw. Kano kilo? Nalalaman 150. Ayan, dito na ako sa bahay, kakarating lang. Time check natin ay 1:08 ng hapon. Ito labahan ko. Bali, yun nga, dumaan ako sa bahay. Alas 3 pa naman daw yung alis. May ano pa tayo, 2 oras na
Maglaba muna. Mahirap yung mag-isa sa buhay. Ayan, maglaba muna tayo mga damit para matuyo ka agad. Bukas, kung bukas may pasok, may susuotin tayo. Mga jacket yan, mga pinagpawisan, pajama. Kasi yun nga, dapat laging balot yung katawan ko kasi nagsusugat-sugat yung balat ko sa simento. Medyo masilan yung ating balat sa simento. Start muna ng laba. At yun, yung ban gagamitin ko mamaya kasi igagala ko din sila papa sa Boulevard. Doon kami kakain, family bonding. Yan, babad ko muna bago ko kusutin kasi may mga simento yung mga ko, mga jacket. Mamaya kusutin ko na siya, maaga pa naman. Ganon yung buhay ng paring Jason ko. Kaya natulong dawin na kami papuntang Bato sila mama. Bacolod. Biyay muna puntang Nabua. Sila mama, hinatid ko muna doon kila Chinchin. Hindi ko na nabidyoan yung pagpunta kila Chinchin nila mama. Muna si Bayo sa Nabua. Papuntang Maynila. Si Papa, di kita nawibis to. Baba na nga mo. Namig-charge mo na nga lahat Honda. Sana si Nini na. Babalik muna ako doon. Kapit ko si Bayaw. Balik na ako kila Chinchin. Kila mama. Wala ko. Ayun na, at dito na ako sa Boulevard. Ayan, sakay ko na sila mama. At yun, atid ko muna sila doon sa event. Nandun na yung kapatid ko, bali magbubunutan na. At ako babalik ako doon kila Chinchin. Yung mga pagkain. Doon pala sa dulo yung ganap. Ayun sa dulo.